Hi guys! So for today's video, mag-unboxing nga pala tayo ng case. So, kasi nga pala wala nga pala akong case kaya umorder nga pala ako ng Oppo A80. So, ayan na nga pala. Ang case ko. So, tara, buksan na natin. So, ayan nga pala. So, bubuksan na nga pala natin. So, kamay lang nga pala gagamitin ko dyan. So, sobrang higpit nga pala. Kaya nga pala yung sobrang higpit nga pala na pagkakabalot nila. So, maganda rin nga pala quality. So, tara, kuhain na natin. So, ang ganda nga pala niya, no? Cinnamon. So, ang cute nga pala niyan, guys. Nakalagay pa nga dyan, Cinnamon. So, Cinnamon nga pala yan. So, Oppo A18 nga pala yan, guys. In case ko nga pala Oppo A18 kasi nga pala yun nga pala yung cellphone ko. So, ayun lang. Thanks for watching. Bye-bye.